Brianna Glay. O ito, Nelly, sabi niya Brianna Glay. Sabi niya, yun Nelly, ang pag-move on ay depende din sa personality. Sa personality type ng isang tao. I admire your endurance and patience to go through the process of moving on. Nilasap mo ang sakit at hanggang ngayon ay naghihintay ka pa. Baka lang hindi kayo nagkaroon ng magandang closure ni Regan, kaya you still long for him. Ako, panig ka pa sa sinabi mo na panibagong chapter na ng buhay mo. Kung hindi mo makikita sa Regan hanggang ngayon pa siya. At least, you're giving yourself a second chance. But I tell you, sa Regan pa rin ang situation. Dahil hindi ka pa nakakahanap ng higit pa siya. Maybe, pagbalik mo na abroad, start dating other men. Open your heart again, because you can go back to chance the beginning, but you can start where you are to chance the ending. God bless in your journey. Sabi yan niya, Brianna. Thank you, Brianna. Salamat ng marami. Cheryl Reynoso. Yan. PM Babae from Lucena City. Magkano XS? Magkano XS? 6 years po natin. $5,690 po. 1,000. Card payment tayo. First payment lang po. First payment lang po. Wala ka lang. Ngayon ang possible natin yun. Saga Chevrolet po. Wala akong cash eh. So, wag pasara na lang. Thank you. Thank you.